Years gabi, later. may adlaw kan saan yung makita na akong sa video mga kabingka, and for this video mga kabingka, so nakoy na discoveran nga isa ka shawarma, no, diri sa online mga kabingka. So ato ni tilawan ang ilang shawarma mga kabingka, natay beef, natay vegan, and ito sa ni kalimut to isa. Let's go. No na to ning beef nila mo beef shawarma. May siya pero gagahay lang marabdo niya. Um, 7/9. Di gan ako siya bet yung kwan. Medyo paratrak. Anong vegan? Singa na to ni vegan. Let's go. Okay siya. Kan 10/10. Kani isa. Yang quesadilla. Okay siya gamay. 9/8. Shawarma rice. Dagan sa sulod. Let's go. Okay. Kani 10/10. So, total na nila namin guys 86.9 kanitanan. Kani gitu, parat pa yun.
Alap pa ito. Kani vegan na lang. Pero mas okay na ng vegan. So, ito po si DJ March in the place of Vio. See you in next My Food Adventure, mga kaming kababush ka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.